Ngayon naman, magluto tayo ng kinunot. Ako po si Sean Breeze at welcome kayo sa aking cooking channel. Marami sa atin ang mahilig kumain ng isda, kaya naman naisipan kong magluto ng isang fish recipe. Ito ay ang kinunot. Itong dish na ito ay nagmula from the Bicol province, made with flake stingray, moringa leaves, and chilies cooked in spiced coconut cream sauce. Kaya sana magustuhan nyo ang ating menu for today at samahan nyo ako hanggang sa huli. At sa mga gusto mag-shoutout at mag-hug to hug, please just comment down below para naman ma-recognize ko kayo. At maraming salamat sa mga sumusuporta. So, simple lang ito. Ito yung ating mga ingredients sa ating recipe for today. Stingray fish or pagi. Sa original recipe, malunggay talaga yung katapat nito. Pero sa ngayon, try naman natin yung kangkong. Ginawa ko lang, iniwa ko ng maliliit yung kangkong at hinugasan ng mabuti. Kailangan din natin ng bawang, sibuyas at luya, chili, salt, vinegar, black pepper to taste, at syempre yung coconut milk. Kaya kung ready na kayo, let's cook it. So the first thing to do is we need to boil the stingray fish. Then add ginger, then boil for 10 minutes or until fish can be flaked easily. Kapag okay na, remove it from the pot at i-drain ito at ilagay sa isang plato o lalagyan para palamigin. At kapag malamig na ito, pwede na natin himayin at iset aside yung meat ng pagi. But first thing to do, we need to remove the skin of the stingray. So ito na yung hinimay natin na pagi. Yung white meat lang ang kailangan natin. Then in a wok, add a small amount of oil, then saute garlic and onion. Unahin natin yung onion sa paggisa. Garlic, ginger, then place the stingray fish. Then mix well to combine the ingredients. Then add black pepper to taste. Then add the coconut cream. Add salt or you can use fish sauce. Add vinegar, at i-mix natin ito para mag-combine yung lahat ng mga ingredients. Then cook in a medium heat until it's almost dry, at least mga 5 to 10 minutes para palabasin yung mantika ng gata. Then ilagay na natin yung mga iniwan natin maliliit na kangkong. At i-mix ulit natin ito at takpan and cook for 5 more minutes. Ayan, ito na po ang ating kinunot. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell button para naman kayo ay ma-notify kapag ako ay may mga bagong menu. Sana napatakam ko kayo. Enjoy watching!